Anya laki din. Anya ti order yung manong? Mabalin si kati order kat. Ah? Anya? Ay, siga talaga manong bursyo. Sige, amat. Kunak mat ka di nakaawagan iti manong. Saan mat alakay ti langak? Kat, anya nga ro tiyawag ko kanika. Lakay ko na mo na. Tayo ti saan ngagbayag, bakit kanto? Lakay naktumatan. Anya? Sige. Ilutuan na kami iti orderan mi. Mangan kami, sakbay ngag-deliver kami. Bakit? Anya? O sige, mabit lang nga ron, ilutuan kayo. Sika talaga pare. Paglulukwam nito niya. Inton kwan. Matnag lang arot tirik na anaking kan. Ay, nagsayatan nga no kasta. Pagkaayat ko na, amumatan adagita ti makaipapaay kanyak iti happiness ako nada. Anya? Ay, di ka maawatan pare. At saan no maamuan ni bakit mo? Awan mo lang araw. Ay, di ka gidandanon. Sana mamuan. Ay, anya ka lagi dinaya pare. Di ka lamapnak iti asawa. Gagang iti gwapo ah. Habulin ng mga babae. Opo. Bata o matanda ako nada. Oyo. Agam, pare ah, pangasim. Di ka gidandanon iti asawa. Ay, nariga tayo. Hello, bakit? Hello, Lakay. Imawagak, takunak man no agawid kayo ita. Kwa, ay, saan pa Di kami makawit ita. At dapat ngamin i-deliver mi. Kastaya, katala i-deliver yon tapno makawid kayong matan. Ay, bakit? Don't worry. I'll be there. O sige, agan-anad kayo iti panagbiyahe o. Bye! Bye! Mwah, mwah! Kunak man no mapantamangan pare. Di mo mat inusargang iti batog ti restaurant. Maganda, saan nga ichay? Nagalas ti minuda ichay. Ha? Inta iti restaurant na pagtrabaho ni Basyang. Anya? Amumutan. Magustuak launa iti kinapintas da dya Basyang. Basyang lang. Apaw! Makapatinag iti brit ti kinapintas kun kinasiksina. Anya? Ay, wow. Siga talaga pare. Jak amulo niya ti bakaking ka. Amin mater apapan ang tapanan. At the chicks mo. Sika, hindi mo. Duwalaan mo. Nito niya, kani Basyang. Anya wala ang ibagbagaman. Kaya baklangay. Nga di restaurant baka doon Ay, wen. Mhm. Baybayan da dyan. Sana karaman da dyan. Nagala sa bakla. Anya? Hello, bursyo. Naimbag man, tayo may kayo manin dito amangan. Una ba siyang? Saan lang ang mga tiran tami dito no di kat mailiwakan ka. Ha? Anya lakit din. Ay suspod no ti ibagbaga ka. No aklunan na ka. Ang mga no inaldawak nga umay dito Mariknak nga da pa naggustong kanya. Saan ka di? Sika talaga. O ala, anya ti order yun. Iba gayon, tapno iluto da. No mabalin, siga kumakait. Tapno kanan ka. Anya? Wow, unay kan pare. Talaga sakit mo ti kinababaero. Nay, apay, anya mo na tangay bagbagamon pare? Una, sa agaso man dahi itong aramin mo. Talaga nga aramido mo amin. Agalit lagi ti babae kang ka. Bana lata. Ay sus ka wala. Apay, just. Ala adaking ka na ito pare. Oral at talumot tang ti paggidan ng mga babae. Sa bali pa dyan nagala sa bakla. Quiet ka di pare. Ang mga nood na makangagkang ka. Narigatan.
Hello, Tonya. Hello, Borsyo. Kumusta ka? Ayos lang. Siya klata di gwapo at truck driver nga agay-ayat kan ka. Sika talaga. Aywan gayam, kunak man no umay ka ita dito yung restaurant a pagtrap-trabaho ha. Ah? Imbagam kanya nga umay ka ita. Ay, un man niya. Di ka madanagan. Umayak indon rabi. Don't worry. Oy, sige. Mabit lang, Tonya. Anya day, Chay? Uraysan kan nga gluto iti kanak na umayak ha. Agdigos kalatan ta iso ti kanak. Anya? Wen, sa anak nga gangangaw, ibagbagak ti pudno. Anya? Siya lang tagawin, pare. Sige nga. Sa anak pala makawit ita pare. Mapanak iti ayan nito niya. Anya? Sana bale, tagawid ak inton maminsan. Kasano nga, nung makita nak ni bakit mo anagamit ah? Mas daw day. No awang ka pare. Ay, ikat ibagam nga dana pataga na panak. Ay, pangasing, di mo ibagbaga ti pudno pare. Makamo ka, pare. Agyaman na, tayo may kahani. Awaran niya manahan eh. Basta parakan ka. Isakripisyo ti oras ka. Thank you talaga. Ne, Oh, tiwalit mo, natnag. Adoy, oh, natnag ti item. ha? Kasto yayam ti hustong address mo, honey. Ha? Ay, wan, honey. Kargamon ditang wallet mo. Mapantamangan. Mabisinak mata. Saan ka na mas daw? Tano siya ti kadwam. Ay, sus, talaga mapanog ka. Anya? Hello, Basyang. Hello, Porsyo itibiyag ko. Nasaya at mata sinong batam ti awag ko. Kumusta ka? Ayos lang. Gwapo latta kas iti sigod. Si kakit dimot. Kat, kumusta ka ngayon? Kastoy, pumangpangit ang samad dan. Ngamin, di nakmat ngamin ang sarsarong karan. Anya? O anya, o may kakadiita, wano saan. Tano saan, aglimi patan. Ay, sus, si kaki dimot Basyang. Anya kay laki din na ya. Maidiwakan ka. Ngam si ka, di nakmatan ka iliw. Wano, at ang sakit din sa bali a babae itibiyag mo. Agpudno ka. Anya kay din kita ngay bagbagam. Ala, umay kasarungkaran itahani. Don't worry. I'll be there. Agyaman na, tayo may kabursyo itibiyag ko. Awan na nyaman na. Sana sayang ti oras ken panawon ko. Basta maipapankan ka. Ay na, nagmayak na tanadunggan. Ne, Oh, natnagtiwalet mo. Adi ti ID. Day tagayam ti hustong address mo. Wan. Ala, agpalas kan. Tayin tamangan. Sakbay apo manawak. Ha? Mabisin ka? Kunak man no kunam idi kanya, amakita naklaang umdasan. Sigaki dimot. Alam tani, mabisi na. Pare Dino, si Kamat Gayam, nakaawid ka man. Well, mare. Hindi na minsan pengal daw. Ha? Apay ngay, asaan mo akadwa ti asawa? Kuha, mare. Nakunanawan kaming kanya, nga adda ka nun napatagalakad na. Anya? Yung magawid ka naman lang. Sumaro no. Naimbag kumamat no nagipawit kan ka iti pagabasto dagiti ubing. Awan mo, tinted na kanya, mare. Isunto siguro ati mang ted no gawin. O sige man pare, padasak man nga awagan inton malam.
Hello, Mia. Ada ka di panggap mo nga agawid, wan, no? Sigakit di mo bakit? Jakla nakaawit, tada na sikasok. Nasaya at no puno na kitang ibagbagam. Ah, Naimbag pa ni Dino. Tamo na panunutan nga awitan ti pamilyana. Ngam si Kangay. ay, anya kalaki din, bakit? Agawid ako nakmut. Ala, urayan ka. Awanin pag-abas to dagiti ubing. Win ka day. Mala, bye. Awanan. Diyak akong maawagan ti cellphone na. Diyak amo, no ada pa'y panggap na nga agawid wan no awan. Anya? Pakibagam tuman kan kuanan no agsubli ka iti trabaho yo. Uray sa alin nga agaw-awid ti awanan bain. Awan maray. Ibagaklatang kang kuhanin tumbigat. O sige tani. Awan mo ta na sumangpet. Diyak pa'y kat amo no si bibiyag nga tawon no saan. Diyak ngamin makontak kat. Hala, di ka matanagan, mare. Amok tayo na dyan. Ibagaktukin ko ng hawagan na ka. Ay na, pagyaman ako na ti panang sarong karmo kanya. Honey, my loves. Awanan niya man na. Anya kalaki din, aya. Sikan tumat ngamin. Agapo sakman kang ka. Sagpaminsan ka ngamin ng umay. Ah, kwa. Pasensya ka na. Amumot nga da trabaho. Kas kumaita. Sana ka mabalin nga agbayag. Ado nga minti i-deliver minton bigat. Okay, agan-anad ka kumaakanayon Di mo liwayan ti umawag kanyak Wen, honey. Sige, inakong. Tapno mo pare. Kastaw rin apong tut ni bakat mo. Nabayag nga mirin na saan ka nag-away. Ah, Si kahamot pare. Tetang tumo babae ito noon. hindi kami nagapuak ijayan nito niya. Agawid ako man. Imawag ni Basyang. Kailiw na ka no. Ah, Awan na aramida ka, isuwa na panak manan. Hindi agawid ako mamanan. Imawag ti salbaga bakla. Ha? Napana manan. itataralpasan di bakla pare. Asino ngayon ti sumaro no? Pangasi. Awang kumamot na. Pakpakawan na apaw. Siya akong dagpakasin ka pare. Agawid kamot iti balay nyo ah. Napat patag ti pamilya ng dagi ti babae. Hello, Tonya. Hello, Bursyo. Nasaya at mga tasinong batam ti awag ko. Kaya't kung nga ipakaamukan ka, ama si Kuga. Sikat ti ama. Anya. Oo, apay mas daaw ka. Putno ti bagbagak, masikuga. Umay ka dito restaurant a pagtrab-trabaho ang itamot laang. Di nakman ang hawon iti kasta, sika, Tonya. Sa anak nga gang angawan niya, putno ti bagbagak ko nagtumot. Kasano ngamin, asa anak nga agsikug, kit nalabos mo ti pamayam, kas kalaaso nukwa. Ay, di kag sawi iti kasta, Tonya. Tilay bagbagam. Ay, putno ti bagbagak. No di ka umay, siyak ti umay, amok ti address mo. Matanda anak pa'y tinakitak iti aidim. Anya. Sika kumapay ti makamo ka dagiti ma-deliver pare. Ah, tapa pare. Nasken nga gawid ang itamet lang. Masikog kanon ni Tonya. Ang mga nag-iskandalo iji balay. Anya? Day bagbaga pare. Ay. Nagaramig ka langit parihod mo. Nga po, diyan maamo ti aramida ko na. San lakas ta pare. Nasken nga amom nga niya taramidam. Ah, Nga may, baka sulamin lagi na. No babaero kan tuma nga may. Kurang nalagan, talo a babae ti may sa arabe. ha? Nala. Siya kung di makamo dito pare. Agawid kan, tamangan no imunan ni Tonya ng sika. Oh, itaman pa'y anak kalagip pa nagawid si Kabursyo.
Apag isumat, ti panagawid mo. Ah? Bursyo, una yan na kinaulbod mo. Kunang kanyak ngawan pa'y asawam. Nga madamat gaya man pamilya. Kaadwan at talaga ang truck driver. Ado ti babae da. Anya? Saan laang anito niya ti masikom? Uray siyak bursyo. Jakmat namnamaan nga dapay gayam sa bali a babaim. Malaksid kanyak kan ti asawam. Salbag ka. Ha? O anya ita, Bursyo? Kasano ti plano mo ita? Kunaklakit din no makumi kung kauna iti trabahom. Iso asaan mo amasango ti agawid. Ngam saan matgayam ta makumi kung ka iti babaim? Miya pa nga. Ay saan? Makamo kayo ni ti Biagyo. Da kayo adwa a babae ni Bursyo. Makamo kayo kan kuana. Ipadawat kun kada kayo ti asawak. Pagpipigisan nyo niso, awan bibiyang ko. Ay, nay, saan nakasta Awan bibiyang ko kun ka kunak tumat. Ikabalay mo na kita duwa babaim. Maganab mo iti kinababaerom. Imbes a manubela ti turong mo, saan mo taday ta salbag nga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.